An eternity later. Oh my God. Ang aga naman. Minchi tanghali na yata. Hirap naman gumising. Ang gusto ko pang matulog. Oh my God. Ay, nakakantok. Kabang na. Umaga na kaya? My God. Hirap talaga gumising. Oh yes, maga na talaga. Ay, nakagutom. Ay, makalabas na. Okay. Ano na kayong ginagawa nila sa labas? Sarap. Sarap ng simoy ng hangin. Fresh air. Sarap. Wow. Morning sa lahat. Good morning, world. Good morning, Chef Squad. Oops. Good morning, mga kati. Oh yeah, aga niya na. Ano kaya maalmusal? Kaya't mag-omelette kaya ako. Sarap kasi ng panaginip ko ngayon. Omelette kaya for breakfast. I think that's the best. Han, may almusal na ba? Oh no! Han, malapit na. Matatapos natin yan. Mabilis lang to. Ako, tara. Chef Squad. Let's go. Samahan niyo ako. Okay, onion. Kamatis. Siling green. Hotdog. At 2 itlog. So, batihing mabuti. And last is cheese. Well, painitin natin ang kawali and maglagay tayo ng mantika. Pag mainit ng kawali, lagyan na natin mga ingredients kasi sa totoo lang nagmamadali na ako eh. Pero it's up to you. For me, mas maganda ilagay na lahat. And then pag bahagyang luto na, lagay na natin ang ating itlog. Sarap. Yan. Kita nyo, pag medyo luto na siya, babalik ta rin natin yan. Tawag natin yan flipping. Okay, watch and learn. Ready? Eto na. Oops. Wow! Wala bang palakpakan dyan? Thank you. Maraming salamat. Okay, back to cooking. Kasi may kulang pa tayong ingredients. Eto na, ang favorite nating cheese. Yes, ang sarap nito. Cheese at medyo spicy combination. Patok na patok talaga yan. Sarap. So, up to you kung gaano kadaming cheese ang gusto nyo ilagay. But for me, mas masarap pag madami. Wow! Ika nga, cheesy. Cheesy ang life ko, di ba? Cheesy ang life natin. So let's put more cheese. And then, pag medyo luto-luto na onte, tupin na natin into half. Kasi magmamelt ng cheese sa loob. That makes our omelette perfect. Sarap. Huwag na natin masyadong lutuin. Hanguin na natin and ready for plating. Wow! O, diba? Sarap. Lagyan natin ng konting onion leeks. Ang paganda ba ng plating, diba? Parang pang master chef ang dating. Eto na siya.
Meron pala akong gustong i-share sa inyo. No cap. Ito talaga, nangyari kanina. Hindi ko matiis eh. Kailangan kong ipakita. This is what really happened. Oh no! Sorry. Well, anyway, inulit ko. Yan yung kanina. Well, sana nag-enjoy kayong lahat sa video na ito and watch for more on our next videos. So, please like and subscribe. Leave nyo yung mga comments nyo below. And see you again. Thank you. Bye-bye for now.